Welcome back guys sa aking channel. This is Tips Mayo, and for more videos please check on my YouTube channel and please subscribe sa mga baguhan dyan. So for this video guys is mag outdoor cooking muna tayo ngayon. So yung lulutuin natin is paksiw na pusit. Ayan, so marami po tayong ilagay na mga ingredients yan, no? So nag-start na po akong naghaling. Ayan, so prepare ko muna yung aming saingan. So ngayon is linisan muna natin yung ating pusit. Ayan, so ayan, ilagay mo ko muna itong camera, no? Ayan guys, so linisan muna natin yung pusit natin. Kailangan ko talaga na pag magluto ako ng pusit, kailangan linisan ko talaga. Kunin ko yung mga nito, ayan, para fish na place at saka yung lamang loob, no? Para fish na place, saka maganda tingnan. Tingnan yung lamang loob ng ating pusit.
luya. Kailangan lagyan natin ng luya. Hindi lang ng luya. Ganito lang, karami. So, i-slice natin yung luya. Tapos itong sibuyas dahonan, sibuyas Mumbai, sibuyas, lagyan natin sibuyas para mas masarap. Next is itong ahos. Yan. So yung ahos guys, damihan natin ng ahos. Ganito lang. Yan. Higa lang yan. Tapos kunin mo yung balat. Yan. Huwag na natin i-slice. Yan, so ready na yung lamas natin at saka yung ating pusit. Ilagay na natin po dito sa ating kalderin. Yan, yung kalderin natin. Yan. So meron tayong suka dito. Ito. Very natural po tayo talaga yan. So ilagay na natin yung, unahin natin yung pusit. Yan. Fish pusit. Wow. Yan, so ilagay na natin. So next is yung ating mga lamas. Yan. Wow. Next dyan is ating asin. Lagyan natin ng asin guys. Diba? Kailangan po talaga mayroong panimpla. Asin lang kasi bawal po sa atin ang bitsin. Huwag natin lagyan ng bitsin. Lang. Hindi masyado maparap. Ayan, so next is ang ating suka. Ayan, so lagyan natin ng suka. Maraming suka. Ayan. So yung tips ko sa inyo, lagyan nyo ng kunting tubig. Yan. Yan. So, lagyan natin ng tubig. Ayan. So, ready na. So, ilagay na natin yung sa ating saingan. Yan o, yung saingan natin. Yan. Wow. Yan guys. Wow. Organic na saingan namin. O. Dito sa farm. Sunurin mo lang, ganyan lang kami kali. Ayan, so takpan na natin. Ayan, so guys, pag kumukulo na yan guys, is-update ko kayo. Pag kumukulo na yan, ayan, malapit na po siyang maluto pag kumukulo na. So, ayan, takpan muna natin. Ayan.
ang ating pinaksiw na pusit by Tips Mayo. So, ayan pala guys, bago natin malimutan, no? Malapit kong malimutan na lalagyan pala natin ng sili at sal. No? Yan dito. Sili, espadas. Sili at sal talaga yung masasabi ko, no? Kasi yung sili at sal namin is nandun po sa may dragon fruit. Dito naman is ito yung mga sili na at sal. Yan, no? Fresh na fresh po talaga. So, ilagay na natin to dun sa ating pinaksiw na pusit. Yan guys, no? Kunin natin yung mga pungango kasi wag natin yan isali. Ayan. Wow! Yan, no? Parang kumukulo na siya. Yan. Ilagay na natin yung ating sili espada. Yan, parang ang bango na guys. Langhap ko na talaga yung bango ng pusit na pinaksiw by Tips Mayo. Ayan, o. Wow! So, tagpanan natin. I-update ko kayo guys pag maluto na yan. Diba? Ayan guys, parang luto na yung ating paksiw na pusit. Ayan, tingnan na natin. Yan, no, kumukulo na siya. Wow, ang sarap nito guys. Oh. Wow, ang bango. Pinaksiw na pusit by Tips Mayo. Wow. Ayan guys, so maraming salamat sa panonood, no? Tsaka, for more videos guys, please subscribe and follow me on Facebook page. Maraming salamat po sa walang sawang sumuporta kay Tips Mayo. Subscribe and follow sa aking Facebook page. Maraming salamat. Thank you for watching guys. Keep safe always po. Maraming salamat po. Bye bye. Thank you.